Okay, starting live na tayo. Okay, ganito kahaba from bewang hanggang ang putol ay hanggang dito lang. Hanggang dito lang, no? Si Jezebel. Jezebel to Bok ni Bea Alonso, ganon. Aray. Doon ka sa aircon. Start na ba ako ng live? Start na. Akin na hawakan ko. Uy, malaglag. Ay, malalaglag mo. Yan, ganyan sana. Ay, ito. Yan. Please, madam. Oo, rebanded kasi yung buhok niya. So, ganyan kahaba ang putol. So ngayon, makikita niyo po ang pagta-transform ng isang sirena. Tayo ka ate. Yan, perfect. Magiging isa na siyang ganap na tao. Yan. Hello, sino nanonood? Ay, mga bebang. Ay, ulog. Mga bebang, hindi ako yun. Ito, gugupitan ko ngayon. Ay, ako mag-aayos. Dali. Ay, ito sandalan. Ayan, okay na. Ayan. Yan, kita na siya. Haba. Sayang. Parang ilang taon to ate? 2 taon na siya. Haba eh. 2 taon lang to? Parang sa akin, 10 taon na ito pa. Actually, Walang tumutubusan na oko. Maano kasi yung buhok niya eh. Saan yung Mga bebang, thank you for watching. Oh, PFC. may pag-video. Ano yung ginawa kanina? Kulay. Bawal po sa amin po. Sa trabaho. Ano nga lighter? Bakit? Luto. Diyan? Oo. Ng pritong manok? Saan ba? Mainit. Saan ba? Dito, ayun oh. Di mamaya pagkahiga ako dyan, may manok dyan. Wala mag-vlog ka, English. Wait. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Andy, and now... And now, ngayon makikita niyo kung sino yung mga baby boys ng bagong ilog. we will be doing a makeover. Hindi na ba yung ganyan kahaba? Yun na, pag ako natutulog katabi ko yun, lagyan ko na bahay mo. Ba't ganyan kayo? Dati inaamoy-amoy nyo pa yan eh. Sinikdip ganyan eh. Bahingan ko na bahingan. Nabubwisit ka magkain buho ko nakakalat. Ay ka naman siyang inaaw. Dati ka, hinihila mo pa yung buhok ko eh. Di ba, Imang? True. Hindi pa ganyan kasi, ano ka na, talaga yung patulog ka, tapos biglang gagawin ng sa mukha ko. Biglang magigising ka. Hindi kaya ito ba na yung kakahaba? Pwede na. May kinang corte. Pakita ko yung mas mic. Excuse na din.